Isa sa tatlong suspect naman po na nang hold up sa may San Carlos City na aresto na. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nasa kustodiya na ng San Carlos sa City Police Station ang isa sa tatlong suspect sa panghoholdap sa kahabaan ng Barangay Malacanang. Sa prem ng IFM News Ligupan kay Deputy Chief of Police Police Major Ramsey Ganaban, sakay umano ng tricycle ang mga biktima nang biglang parahin ng motorsiklo na gamit ng mga suspect at sa kabinantaan. Sa takot ng mga biktima sa dalang baril ng mga suspect, isinuko ng mga ito ang daladalang bag na naglalaman ng cellphone, passbooks, papeles at 12,500 pesos na cash. Naaresto kalaunan ng pulisya ang isang kasamahan ng mga suspect at kasalukuyang nasa kustodiya na ng pulisya. Patuloy ang pinaigting na investigasyon upang matuntun at maaresto ang iba pang kasamahan ng suspect at sasampahan ng kasong robbery. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.